Hello, good day. Welcome to our live channel. And salamat sa Diyos. Okay na ta karon after ilang days, no? Nagkaroon ta og sakit. Ah, Nagworry ko kada atong niaging adlaw gikan ko sa palengke. Gikan ko sa Outer District kay nagbayad ko tapos nihapit og palengke. Tapos pag uli na ko sa diri sa balay, karamdam ko og kanang kapoy ang lawas, panakit sa lawas, tapos lain kayo akong gibati. Tapos nagkusog ang ulan. Pagka hapon, nag-start na ko na nagahigda ko kay lain na kay akong gibati. Tapos nagaubo-ubo na ko, nagasipon. So, pagkagabi, nag-chill na ko, nangurog na. Tapos, nag-chat ko sa ako ang friend kung sa akong bata. Kasi, dili ko nag-inom mo ka ng tambal. Kung kaya na ko, nga dili ko mainom tambal, dili ko mainom tambal. Kaya, wala lang ko na inom. Kaso, ang nahitapos ako, paskang initan ako. Init kaya akong naong. Kaya, i-isolate na akong sarili dito ko sa taas. So, diyang, ay, kwento na ako. Unya, kung anong nakakatawa ko nga dito ko sa taas. Pero before, init kaayo ko kaya akong libuhat, nagdala ko ka ng planggana na tapos ka ng tubig. Nagsigi ko hilamos kay tungod sa kainit na ako, kaya di na ko kaya mo to nagchat ko sa akong friend na sa kaya akong bahaton na nagchat ko na sa nurse na kung unsay dapat na kong buhaton. Siya nga, nangutana siya kung sabay mga kanang kuan, kay basig unsa na niya ako ang gibati. Siya, nangutana siya kung sakit ba akong tiyan, kung nanakit ba ng mga lawas. Kung di man to, dito kayo. Lawas. Dili ko sakit akong tiyan, wala ko di diarrhea. So, init lang yung kay ko, kaya siya nga, mag-amping lang ko. Kaya siya nga. So, ang akong buhat, nag-face mask ko dito sa taas. Pag dito sa ubos kay akong mama, akong kauban lang. So, yun. Ako sa taas, nag-isolate. Ay, gusto ko kaay kayo, dahil nasugo, magpalit ka ng yung ay, kaya akong ginabuhat, ginakuan ako, ginahilamusan lang na akong ka ng tubig. Yun, so nag-start na ko, nangurog na ko. Kaya, start ko siya. So, yun guys, mga ilang days ako nagkalintura nga. Dili mawala. So, magbalik-balik siya. Nag-inom ko tambal, mawasa, nagbalik. So, mga 7 days na na ko. Ngayon, okay na ko. Wala na ko'y ubo. Wala na ko'y sipon. Wala na ko'y kalintura. Kaya, pero, face mask kaya punta kay amping lang tano. Guys. Pero, ang isa sa nakatawa ko ganina sa akong istorya kay di ba naglinog atong niaging adlaw na ako dito sa taas. Kaya dito ko sa taas dahil gusto na ko nga dili ko makauban sa akong mama kay delikado. Nikalit og linog.
Lisod kayo, nakabangon tagkalit tungod sa nikalit siya og linog. Tapos, tapos kaduha pag yun. Kaduha pag yun gilinog, kaya wala ko'y choice. Nibalhin ko diri. Sumuon niya akong higdaan. Na ako diri sa sala dapit kasi dili po ko gusto nga mutapad sa akong mama. So, ayan. Yung kwarto, tas pikas. Dili po ko gusto sa sulod yung kaayo. So, diri lang ko sa hawanan. Ayan. Sa sala ko dapit. So, mana akong mga tambal. And, yan. So, that's all. And, awan ng Diyos, wala naman na tumpagpod ning balay. Kaya delikado po na simento. Awan ng Diyos. Dili ka mamatay sa sakit matay ka sa linog. Pero awa ng Diyos, wala na lang kukunin na okay taas man. Yan. Yan. Sa libang hagdan. Ang hagdan. Ayan, di anak ko sa taas niya. Sumababa pa ko di ari kaya lisod kaayo. Ato siya nga. O ng Diyos, okay naman po ang tanan. So, wala ko laing mabuhat. Kundi manalangin na lang sa Diyos na unta mahunong kay. Na ako sa taas, dili ko makanaog. Galain po akong ginabati. So, yun. Kaya, yun. Nag-decide ko na baba na lang po dire. So, that's all. And, sa lahat ng bagay, pinagpapasalamat natin sa Diyos. Salamat sa Diyos sa pagpapagaling. Salamat sa Diyos sa pagliligtas. Salamat sa Diyos sa lahat-lahat. Salamat sa Diyos sa mga kapatid na nag-alala. And, iyon. Salamat sa Diyos na ulian ako. Thank you so much sa inyong tanan. At, amping ta kanunay, perminti sa kalagtabang sa Ginoo. Yun. Pag mugawas ta, mag-face mask, magsuot tagtabon sa naong kuan, tapos syempre manalangin sa Diyos. Yan lang po, bye bye, and thank you so much. God bless guys. Ingatan nawa tayo palagi ng Diyos.